Engineering economics is the analysis and evaluation of the monetary consequences by use of the theories and principles of economics to engineering applications, designs, and projects. So, interest. Ito, pinaka-common ko, no? Kahit hindi ka nag-aral, alam mo ano yung word na interest, eh. Pag sinabi interest, it's the amount paid for the use of borrowed capital or it is the money earned by an investment. So, pag sinabi interest, for example, langutang ka ng 10 piso, ibinalik mo sa kanya 12 pesos, meron yung interest na 2 pesos. So, sa mga kumbaga, no further explanations needed, no? Interest. Isa sa pinaka-basic na dapat malaman natin yung tinatawag na yung principle ng simple interest. Ito na yung pinaka-madali at pinaka-simple sa lahat ng interest na pwede mong pag-aralan. From the word itself, simple interest. Bakit? No? And isimulan ko lang, gaya na bagay ko dati, I think nakapag-handle na ako sa inyo ng calculus, sama? Tsaka dili, no? Yung pinaka-madudugo. Ito, ano lang ito, medyo, siguro yung degree ng hirap niya, mas magaling naman ito, di hamak, no? Kumpara sa dili. Same principle, ako yung tipo ng tao, mas prefer kong gumamit ng isang formula lang. Lang din isang formula lang din lahat na yun. Kasi simple interest, ito lang ang ginagamit ko. Future worth is equal to present worth times 1 plus yung mismong interest rate multiplied by time. Yun ang ginagamit ko, future worth. For example, nakutan ko ng 10, tinatanong ano yung magiging yung future worth na makukuha mo kung saan mabayaran mo siya. So, future worth ang tawag. So, minsan different instructors, different books, iba-iba yung approach na ginagamit. Minsan iba-iba yung letters na ginagamit. Sa akin, ganyan eh. Future worth, present worth, interest rate, and yung number of time. Usually, ang end natin dito, kasi pag sinabing interest, no, unless specified, pag sinabing interest, per year yan, per year. So, for example, pag sinabing ang interest ng utang mo is 12%, kahit hindi sabihin 12% per year yun. Ibig sabihin, kung nangutang ka ng 100 at hindi mo siya nabayaran, automatically after 1 year, plus 12 yun. Bayaran mo siya, 112. Saan nagaling 12? 12% interest. Okay? Meron naman interest, isang linggo lang. For example, okay, nangutang ka sa akin ng 100 piso. Tubuhan kita ng interest, 12% sa isang linggo. Sabihin, sa isang linggo, pag yan, hindi mo nabayaran, after 7 days, may 12% interest na yan. Pero since pinag-uusapan natin dito, hindi naman usapang tropa, pinag-uusapan natin dito is mga malaki ang deal, no? Bangko, mga ganyan. Pag sinabi interest, good for 1 year yan. Good for 1 year. The number of years, no? The times number of years. Okay? Explain ko yan. Sa simple interest, hatiyan sa dalawa, no? Meron na tinatawag na ordinary simple interest at yung tinatawag na exact simple interest. Pag sinabing ordinary simple interest, ito yung pinakamabilis i-compute eh. Bakit? Kasi ang assumption mo, wala ka na tinatawagin buwan eh. For every 1 month, there are 30 days. 1 month, 30 days, 30 days, 30 days, 30 days. Yung lagi yun eh. Ilang days meron na isang buwan? 30 days. Regardless of month. January, February, wala yan. Basta 1 month, 30 days. Kumaga mabilis ang compute. Ibig sabihin, kung sa isang buwan meron 30 days at sa isang taon meron 12 months, therefore meron pang 12 times 30, 360 days sa loob ng isang taon. Ang tawag is 1 bank per year. No? So pag tinanong ka, how many days are there in 1 calendar year? 365, yun totoong araw. Pero pag sinabi naman 1 bank per year, 360 days lang yun. Eh, bakit? Dahil ang isang buwan, 30 days. A bank charges 12% simple interest on a 300 pesos loan. 300 peso loan. How much will be repaid if the loan is paid back? In 1 lump sum after 3 years. Okay?
Minsan, nagbibigay ng amount, 300. Sir, ano ba yung 300? Is it the interest? Is it the, dalawa lang to, ano? Is it the future work or the present work? Sinabi sa problem, how much will be repaid? Meaning sabihin, kung nangutang ka ng 300, magkano yung isasoli mo next time. So next time, hinahanap yung future work. So ano yung given? Present work. Present work. So kung sakaling hindi mo siya nabayaran sa loob ng 1 taon, at inabot ka ng 3 taon bago mo siya bayaran, magkano yung isasoli mong pera pag nangutang ka? Okay? So future work, yung isosoli mo in the future, nagkatubo-tubo na, is equal to 300 present worth times 1, plus yung interest natin is 0.12, ano? 0.12 multiplied by ilang years? 3 years. So, future worth mo dito, pakicheck na lang. Future worth is simply equal to 408 pesos. $408. Eh sir, tinanong ano yung interest. Tinanong naman kung ano yung interest. Actually, may separate na formula yun, di ba, yung PIN. Pero if I were you, madali namang malaman kung ano yung interest, tititigan mo lang eh. Nangutang ka ng 300, nagbayad ka ng 408, magkano ang interest? Magkano tumubo? 100, maminus mo lang. So meaning, minsan hindi mo kailangan ng formula, minsan by just keen observation, makukuha mo na rin yung mismong tanong, yung mismong sagot. That's for number 1, ano? So number 1, yung question bar, simple lang, ano? Number 2, eto, mali. Sa compound interest, isa lang ginagamit ko. Future work is equal to present worth. Ito, general na to. Times 1 plus yung nominal rate divided by kung ilang beses siyang kinumpount raised to NM. Saan ko gagamitin ngayon ito? Kapag meron kang compounded annually, compounded semi-annually, gagamitin mo yan. Kaya lang sa mga problem na simple lang, wala naman nababanggit na compounded ganito, compounded ganyan, hindi compounded annually lang, yung M mo dyan, ang 1 is 1. So, babagsak na siya dito. Future worth is equal to present worth times 1 plus I sub M raised to N. Hindi lang ibabagsak niya. Kapag compounded, annually lang. Okay? So, gagamitin mo itong formula na ito kapag ang M mo dito is equal to 1. Meaning compounded, annually. Gagamitin mo yung formula na yan. Okay? So, para ma-appreciate nyo, no, i-ano natin yan, gamitin natin mamaya. Okay? Number 3. If 5,000 shall accumulate for 10 years at 8% compounded quarterly, meaning every quarter tumutubo yan. Every quarter tumutubo yan. Okay? Find the compound interest at the end of 10 years. Okay? So, yung 5,000 daw ngayon, lalaki yan after 10 years. So, meaning nawawala yung future work. Alamin natin. Sigurado ka na ang nominal rate is 8%. Nominal interest rate, ano? Compounded quarterly. So, find the compound interest at the end of 10 years. So, dito liwanagin natin, ano? Ang present worth mo is equal to 5,000 pesos. Say ko na, ano? Number of years is 10. The nominal rate is simply equal to 8%. Sir, by the way, ano po pala yung nominal rate? Kasi mamaya meron tayong tinatawag na effective rate. Eh. Iba yung nominal rate, iba yung effective rate. Pero for the meantime po, yung rate na nakikita mo, interest rate or nominal interest rate, pares lang yun. The nominal rate or interest rate. Quarterly is, ano to, M is equal to? Pag-quarterly. Ganito, ano? M is annually, M is 1 annually. Kapag semi-annually, 2. Semi yan. Bigay ko sa inyo yung mga ano. Kapag sinabing quarterly, 4. Every quarter.
Okay? Kaya nga, ilang quarter meron sa isang buong oras ng basketball? 4 quarters. Okay? Quarterly. Ibig sabihin, every 3 months. Kasi quarter eh. So, tatlong 3 months, 3 months, 3 months, 3 months, 3 months. Isang taon yun, quarter. Pag sinabing semi-annually, every 6 months. Pag sinabi naman bi-monthly, 6. Pag sinabing monthly, nagamitin mong MAs, 12. Kapag sinabing daily, pag daily, ang MOI, 365. Kung mga dito, may mga ano rin kasi, siyempre, of course, kukunin mo yung pinaka-typical na scenario eh. Sir, what if leap year, ano? Leap year, hindi naman pinag-uusapan yun. Ang pinaka-common naman is 365 eh. Anyway, 366 ang gamitin mo pang leap year. Kunwari, ayaw mo 365, pwede rin naman. Yung difference niya is maliit lang naman eh. Kaya lang, kasi typical na sa 365 pag sinabing day. Okay? So, number of compounding, ano? Is 4. Okay. Salpak mo na ngayon. Formula. Ito yung gagamitin mo. Bakit? Meron kang M eh. 4. Future worth is equal to present worth times 1 plus the nominal rate over M raised to NM. Future worth is equal to present worth 5,000 times 1 plus the nominal rate 0.08 divided by 4 raised to 10 years, 10 multiplied by 4. So, ang future worth mo dito, malalaman mo na. Meron na? 11? 11,000, ano? Yes. So, yung babayaran mo kung hindi mo siya nabayaran agad is 11,040.20 pesos. Sir, hindi naman po yan yung tinatanong. Tinatanong is interest. Madali na rin. Bakit? Nangutang ka ng 5,000. Binayaran mo is 11,000. Magkano yung tinubo? Minus mo na lang. Alam mo naman, ang interest ay equal sa future worth minus present worth. Okay? Nangutang ka ng 5,000. Ang siningil sa'yo ay 11,000. So, magkano yung tinubo niya? Kaling po yan, 60,040. Ganun lang siya. 6,040. Baby approach, no? Kung natin gawin komplikado. Number 4, a man expects to receive 25,000 in 8 years. How much is that money worth now, considering interest at 8% compounded quarterly? Ito, ano? Yun daw tao, nag-expect after 8 years, nag-expect siyang makatanggap someday ng 25,000. Someday, ano? So, meaning, yung 25 na yan is, automatically, yan, future worth. Mas lalong luminaw kung ano yung hinahanap mo eh. Bakit? How much is that money worth now? So meaning, talaga obvious na obvious. Anong hinahanap? Present worth. Considering meron kang interest rate na 8 and compounded, quarters. Again, same formula. Same formula ang gamitin natin. Mas maganda isang formula lang ang gamitin mo. Okay? Para hindi ka malilito. Present worth times 1 plus I sub M over M raised to NM. Ngayon, someday nag-expect ka ng 25,000. Hinahanap mo, magkano kaya dapat utangin mo ngayon? No? Or itago mo ngayon? Para maging 25,000 siya after 8 years. After 8 years, yes. Plus, nominal rate is 8%, 0.08 every 4. Then 8 years multiplied by 4. Ships all? Yes, ships all na lang. Find the value of P. What's the value of P? 13,675. 13,265 naman. 13,265. So dito, limitado ka lang sa isang formula, no? Pero lahat ang dami yan. Kaya future tayo na alam, isang formula lang.
Present worth hinahanap, isang formula lang gagamitin. Sheet solve ka lang ng sheet solve. So, 1,500 was deposited in a bank 20 years ago. Today, it is worth 3,000. Interest is paid semi-annually. Determine the interest rate paid on this account. So, dito naman nung hinahanap po, yung nominal interest rate, yung I sa bet. Okay? Future worth is equal to present worth, number 5, ano? Future worth is equal to present worth times 1 plus I sub m over m raised to nm. Last 20 years, nagtalo ka ng 1.5, no? Ngayon, 3,000 na siya. So, titignan mo, parang lumalabas na yung future mo is yung ngayon, tama? Okay? Dati, ano? Basta ganito sequence natin, ha? Yung future, advance. Yung present, ito basta ito, yung future worth is laging ahead of time. So, kung namutang ka dati ng 1.5, ngayon, naging ano na siya, naging 3,000 na siya. So, hindi ito yung naging future, ano yun, ito yung naging future niya. Okay? Times 1 plus, ito yung nahanap, what's the nominal rate? I sub m over compounded semi-annually sa loob ng ilang taon? 20 years. So, 20 multiplied by 2. So, pag ito sinip-solve mo, matagal to. If I were you, ganito gawin mo. Sa calculator, type mo 1.5 times 1 plus, di ba x yun, plus x over 2 raised to 28 times 2. Then, press calculate. Subukan mo isalpak yung apat na yan. Kung sino dyan sa apat na yan na magbibigay ng pinakamalapit na sagot sa 3,000, yun ang tamang sagot. So sa apat na yan, sino sa apat na yan yung pag nilagay ka, kinalap mo to, silpak mo yung apat na yan, sino dyan ang magbibigay ng sagot na pinakamalapit sa 3,000. Yun ang tamang sagot. Kung gusto yung matagal talaga, ship solve yan. So matagal yan. Bakit siya matagal? Nasa loob siya na, kumbaga meron kasi siyang exponent. Ikaw man tao, pag solve na ng exponent, makatagal ang tatama. So, anong answer dito? C, no? Okay, so 3.5%. So, the next is the effective interest rate. Effective rate is the actual or exact rate of interest earned on the principal during 1 year period. Example pa tayo dito. Para na makapag-practice tayo. Okay. So, read mo na example. Ano? Minsan kasi ganito, no? Ang kinaibahan ng nominal rate sa effective rate is lahat ng interest sa karamihan, hindi lahat. Karamihan ng interest sa makita mo sa problem, makapags namin yung bangko ay may interest na 12%, automatically nominal rate yun. Unless specified niyang sabihin na effective rate yun, nominal rate yun. Okay? Unless sabihin effective rate, tsaka yung pala magiging effective rate yun. Pero pag walang sinabi kasi, nominal rate. Sir, ano nga po pala yung nominal rate? Kung baga ito yung pinakamuka, ito yung naka-front sa'yo. Okay? Pag sinabi ng bangko na paputangin kita, kaya lang, meron kang interest rate na 12% compounded quarterly. Ang alam mo lang, 12%. Wala kang pakayang sa quarterly. So, pagkakaintindi mo, nangutang ako na 100 at 12% compounded quarterly. 12%. Nangutang na 100, so soli ko siya, 1,112. Mali, no? Mali. So, actually, yung 12% hindi makatotohanan yun eh. Yun lang yung naka-front sa'yo. Pero alamin talaga natin kung magkano yung babayaran mo. Sige, no? Meron kang nominal rate na 12% compounded quarterly. Ibig sabihin, sa loob ng isang taon na loob, from year 0 to year 1, every 3 months or every quarter, mag-ano yan eh. Okay?
So, amount 12% divided by 4. 0.03, no? So, meaning, kung nangutang ka ng 100, after quarter, mag-multiply mo yun ng 1.03. Magiging na to, 103. Okay? Next, yung 103 na yan, multiply mo ulit ng another 1.03. 106.09. Multiply mo ulit ng 1.03. 109.27. Multiply mo ulit ng panibagong 1.03. 112.55. Yan yung tinatawag na 12% compounded quarterly. Every quarter, tumutulo siya. Okay? So ngayon, ganito, no? Pumunta ka sa bangko or sa pawn shop or bangko na lang, okay? Punta ka sa bangko tapos nangutang ka. For example, nangutang ka ng 100 pesos. Okay? Ang ginawa ng bangko, pinakitaan ka na, sige sir, mangutang ka, pakipirmahan nito, ganito, ganyan. Tapos yung pinabasa sa'yo yung tipong, yung mga words na ginagamit, mga pang-attorney na, no? Yung pang-lawyer na, yung lawyer lang na nakaintindihan. Siyempre, ikaw naman, utang ka na, sige na, pipirmahan na po ako. Utaking na po ako, no? Basta pag naintindihan mo lang, 12% interest. Hindi mo nakita yung quarterly. So ikaw naman, since talaga kailangan ng pera, umirma ka na lang. Ay na-expect mo kasi 12% eh. Nanguna ka na 100, babalik mo is 12 pesos, 112. Ngayon, at the end of 1 year, nang babayaran mo siya, nagulat ka, 112.55. Ma'am, bakit gano'n? 112 lang yung na-expect mo. Bakit saan nagaling yung 112? Saan nagaling yung 0.55? Kasi ang nakita mo lang, 12%. Kaya ina-expect mo ito lang. Hindi mo nakita yung quarterly. Okay? So, ibig sabihin, yung 100 na inuutang mo, nag-expect ka ng 112, so ini 12% ang ina-expect mong interest. Pero yung actual, yung talagang totoo, yung effective talaga, is 112.55. So, ang effective rate na binayaran mo is hindi 12%. 12.55%. Yan yung effective. Ibig sabihin, yung 12% ang sinasabi sa problem, nominal pa lang yan. Mukha pa lang yan. Hindi pa yan yung mismong literal na babayaran mo. Ngayon, sabi mo, okay lang naman. Sige, hindi ko kasi naintindihan. Anyway, 0.55 centavos lang naman yan. Tama? Bayaran mo na yan. Madali lang yan. 55 centavos lang yan. Bakit? Kung 100 ang inutang mo. Eh kung 1 million ang inutang mo, hindi mo agad nabasa. Malaki-laking bayaran yan. Tama? So, malaki-laking bayaran yan. So, doon na papasok niya tawag na nominal rate at yung kahalagahan ng effective rate. So, sabihin, yung effective, yung talagang rate niya talaga, yung literal na mabayaran mo is 12.55%. Sir, ano po ang formula? Ano po ang formula ng effective rate natin? Ito yung formula ng effective rate, ano? Paki-copy na lang yung sa akin. The effective rate, para ko system, 1 plus the nominal rate divided by yung quarterly raised to m minus 1. Yan yung formula yan. Sample ko yung 12% ko, sample ko yung 12% ko. Okay. 1 plus 12%, yung example na pinigay ko, 0.12 divided by 4 raised to 4 minus 1. Ano yung lumalabas na interest rate mo ito? 0. Ano to? Pa-compute na to. Ano yan? Ano ang value ng plus 0.12 over 4 raised to 4 minus, ano to? 0.1255. Yun. Nag-appear siya. Tama yung sagot natin kanina. So, ito yung tamang pag-compute ng nominal interest rate. So, 12.55%. So, ikaw naman, tutuwa ka 12% lang, no? Di mo alam 12.55 pala. Okay. Kaya mahalaga rin minsan sa ating mga engineer na kapag bibirma ka ng contract topic, mangunguta ka, mag-load ka, dapat aware ka sa ganyan. Para hindi ka pinapaikot ng kausap mo. Dahil typical talaga na pag mangungutang ka, ibibigay sa yung terms and condition kontrata, yung mga words na babasahin mo dyan minsan, hindi mo maintindihan talaga eh. Well, purpose, minsan nilituhin ka talaga eh. Parang bigla ka pumirma. Hindi mo alam, banda mo rin, lumulaw mo na pala yung utang mo, hindi ka aware. Kasi ang alam mo lang, pag Pilipino, interest. Okay? Buti na lang, bilang engineer, alam mo yung compounding. Okay?
Iba pa yung compounding kasi. Isa factor to, nagpakulo mo rin ang utang to, no? Ngayon, balik tayo sa tanong. Ano yung effective rate ng 14% compounded semi-annual? So, ulitin ko, no? Kapag sinabing, lumura ko na, gano'n. So, pag sinabing effective rate, yan yung totoong babayaran. Yan yung totoong rate niya, interest rate. Pag sinabing nominal rate, mukha pa lang yan, yan yung naka-front side. Hindi yan yung actual pa. Sir, may pagkakataon po ba ng nominal rate ay equal naman, ay nag-equal pala sa effective rate? Yes. Ang nominal rate at ang effective rate equal yan kapag compounded annually. Kapag compounded annually, equal yan. Huwag mo na kumpitin ang effective rate. Kapag compounded annually, yun din yung effective rate. 40% ang nominal rate, 14% din yung effective rate. Eh, yung problem natin is hindi naman compounded annually, kundi semi-annually. So, for number 9, the effective interest rate is equal to 1 plus I sub m over m raised to m minus 1. Sir, bakit po pala sa formula natin sa compound interest meron pa tayong nm? Tama? Bakit dito wala nang n? Kasi pag nag-compute ka ng effective rate, you always look 1 year ahead. Kung baka, ang assumption mo is good for 1 year. So yung n mo dyan ang value yun is 1, kaya wala na. M na lang natira. Okay. The effective rate of interest, the 14% divided by 2 raised to 2 minus 1 is simply equal to, ilan to? 14.49. Ibig sabihin, kapag pumunta ka sa bangko na nakalagay ay 14% compounded semi-annually, huwag kang mag-expect na ang babayaran mo after 1 year is 14%. Kundi, mag-expect ka na 14.49 yung bubungan sa'yo. Ito babayaran mo. Totoo. 14.49 kasi yan yung effective interest rate. Mandarin Bank advertises 9.5% account pero yung totoo 9.84 siya annually. So ibig sabihin 9.5 yung mukha, 9.5 yung nominal, pero yung effective niya talaga is 9.84. Ngayon, hanapin mo, find how often is the interest compounded. Ngayon, para mangyari yan, kailangan ano siya, para mangyari 9.5 is maging 9.84, kailangan compounded siya, monthly ba? Quarterly, semi-annually, or continuously. Well, solve pa rin natin yan. For number 10. The effective rate is equal sa nominal rate divided by the number of compounding minus 1. Magiging 0.0984 ka raw, magiging 9.84% ka raw kapag yung 9.5 interest rate mo ay itinago mo sa bangko na compounding quarterly ba? Annually. So, ship solve na lang yan. Or, kung ayaw mo ship solve, i-type mo sa calculator mo, 1 plus 0.095 over x raised to x minus 1. Then press calc. Okay, lagay mo yung apat yan. Calc. Pag yung pang x is letter A, 12, monthly. 9.84 ba yan? Kapag quarterly ba, kapag yung MO is 4, semi-annually, palta mo yun ng 2. Continuously, 5-9, pwede na. Okay? Continuously kasi napaka-ano yun, napakalaki na ganun. So, alin sa apat na yun na magbibigay ng sagot na pinakamalapit sa 9.84? Quarterly. Pwedeng ship solve, pero pwedeng i-calculate mo na lang para mas mabilis.